Assalamualaikum, welcome to Azumi channel. Before we start our traditional song, please subscribe and click on the notification bell. Magsikul. Motor yung ulti. Wala ka rin yun eh. Dapat ka rin kayo radyo na balik. Ito sa buwan. Gabang dito yung madaya. Pag ito ni Kedyo, ikaw ya saya mau tahu apa yang kita kerjain. Nah, saya terus yang bukan kita dulu. Ikaw ini nanti apa cara? Tapi mau bekerja simpul dengan mana untuk pakuan. Sabi ko mo dumating. Betul bahasa aku ini. Oke, tapi kau bahasa minum ini itu. Usaha siyempre tani. Sinyal ka tayo. Kung bisibin nga magtampan ko si Bayong nga. Kaya ko rin kamistuan. Para tapakaro ko mamanusoy ko mga tanto. May takita niyo. May takita niyo sa magayon ko nga. Ay, kita pa ito para. Maganda makasuwa-suwa ko si Mayitong Pianyak. Narara mo na ako si Mayitong. Ang pasabi nila yung katawang pasali na mga kinakainan. Narara mo na ako. Uy, mapagdala. Sino ka mo katutulog siya? Ano niya? Sana.
Pagkahayari na, naraat ko na, ay ikaw maproblema, inikat mapuhuma, imaraing pa na nga, ay buwak mo pa nga, pagkahayari na. Wala na, ipak, para yung presidente. Ito pa ko sige. Maubos. Ba? Kaya ba maubos? Yura. Magkalak siya. Magkalak. Magkalak. Dala na si vaksin. Dala na si vaksin. Ikaw may doon. Dala na si vaksin. Sipat na ko karita si Dog, duga pa rin magbalik. Ikaw may nakarara. Okay na, okay na. Nagliligat-ligat ka ron. Ano mga isa lang, di ba may ligat-ligat? Tuntuman nyo. Ano yan? Mika yan. Pare! Ay, ikaw na. Makarara ka pa. Walang lingkod ka. Ay, ikaw pa ikagtaka. Nakalakal mo ng baba. Balik na Ikaw rin magpanibak babay. Magpasibak na itagdak ka pagpamulo babay. Mula-mula ikaw ini ya. Pagpago. Ay, pagkublay babay. Pwede mo ito tindak. Parang ikaw rin magtira ko ang sulaw. Laura. Lagi tayo kan. Siguro pa mukha ako may nakakibat na muli. I love you. Ay, gusto ko kulak pangupla. Gusto ko lang marami tayo takaiwan. Marian, bulumin mo rin yung lato. Anak pula pinay ko lang pula ito lang mo kamo. Anak pula. Para upat ka o bintungan, lingkap tingin si Madisan. Sari lang mo, tuman ako pagkakam-kam. Ba't bang kao, kakawingan, tainga mo pawangan. Buhok mo pakulungan, mata pasabi ng kamay pasinsinan. Pakalinan. Kalo-kaloro, katya, pulas ka ko, pagkayan na, bay saan na, ay ang kailangan, ay
Ikaw sublihan ko na, isnang istidihin na, bagay atun na. Natali ko, nabis ka, amo sadya kumpasa, entod pabarantais ng paraan ka, bakit na, pauno sila maluagin mata. Hindi nga marayaw. Maroy-maroy na saliman. Musta ka ho tagipon, ako sa indakon. Marayaw ka ho paingaton, maluagi mata-mata si biyaton. Tatong. Ingaton na ha. Uy, arang ko na kasi ito na ang Wrestling ko yun. Sabihin ko itong makalangin sa ini. Parang patutong. Yan ay bulitik. Tikat-tikat eh. Kumaita ka o paingaton. Isang laton mga gulis na di ikaw sa benda ko. Aw na sila magpansongin ilong. Dama ka eno-eno para yaway pagungog mo. Sabungan ko mamo, mapansugin nilong singkay mo. Tatong. Amo lang sa bag mo. Mapansugin nilong singkay mo. Sa bag mo. Kami sa bag mo yun. Pulang ka ko isna. Beta tayo ninyo. Kaulat tagailong. Kumakukambyan. Tagailong. Lawin maray. Tagailong. Maray mangukula diya to saba-sabo. Di aram ako di binasawon. May talahin mo mo. May supay tagdakaw. Aduh, kailo. Amo rin pagbalaki mangud niya. Lamang niyot ti mangud mo ni aton kubangbang. Ano na niya kubangbang? Isang bangbang pagkaunon niya ra. Una ikaw. Ayaw ikaw. Las, harus tes aja. Harus. Dapat nakakari, terap kasin padani, pauyong mawais lagi. Pauyong ma. Dari kali. Maligas ya? Saya ini, angkat takau nara, kau seri sawab. Lakat tu yang mamo. Pwede takau nino na kung lima kong kanibudisil dito halaman na musin. Bidisil? Bidisil? Nagtututo ko bigo-bigo, kung piyaw atas. Pingat yung pagpay-kampay. Tagat mo, kumalis ang pilanakat. Nakat kumalis ang kulong sila at niya makanilin. Kami siyong napamarunong tas? Oo. Nagluluto ko hikom. Iba na sawa mo. Kita ko biya, balibat ko sa pasawa mo. Ano sa tawahina niya? Tawahina mo. Rainay pag yan mo. Rainay mo. Nakitak mo siya gilig-gilig. Naraya mo mura sa binagbusta. Diyan may natak ko magpoyong. Na may nagkukulong yan mo. Amore, makiat to si Mato, masirag to pabayin niyo. Kapitan na ba? Binagian. Kaya natin yung sample. Yung muna niya dati, mamagbato sa kumanskaw. Pinagwilit niya wakilan. Para ka na po yung mana. Ay, naku ko maglisang.
Ibang susuwayan ko. O yung may ako kunot tilmas sinamilo yung nangingintaw. Sabihan yung nangingintaw, may nato. Pinatayan ko yan. O naman kagkutosog magkawin ako yung nangingintaw. Biyanit ko. Yung nangingintaw lang. Yung luway-luway. Kaya na! Huwag mo rin ang bawla. Kapal ka mo. Patay sa kwarna. Magtapal si Kapkabihan. Maniwala na mayo yung kamambiyan. Mas sinamino yung kawaw. Sawa. Sabihan niyo muna yung mga biyan kawaw simusunod yung sub. Ay na, may karamin ni ipat ni kawaw rito ang iba. Wan basa, nawak mana kita yung kawaw. Wala nung mo ni kawaw. Yung muna yung mga simusunod yung sukaw riyan. Sabihan niyo yung kawaw siya. Napagsok biya magpiyang papilisin ng Yan, paraing. Hindi siya nang ikawaw sub. Pero nakikita ng kawaw. Galap ka sa repos nila. Yung mga kamambiyan. Yung gaman niya kasan. Tumay daw piyo yung kwayo yung. Pero lang yan lawan. Yung laki lang sila sinabay na yung laki. Yung minyo naman kumain sa kitanyoan. Yung kasilasa. Pamaluhay. Pamaluhay. Kasi naman matugyan ha. Sa tinata. Ano yung minyo naman kumain sa kitanyoan? Ay wako magbubuhan. Hindi ko magulugyan. Malay sa kadang lumahay. Mga babae may tahan? May tabayarin ka yan. Pagwali. Sa dekatan. Pagbasa may ilusong yung pagwakulong. Dugay may palawang pagwa. Pagbasa dugay may pagwa. Dugay yung palawang diyo kumudyaw na biyahan. Anong pagwa? Pagwa ng gamutipun. Ay, ikaw na! Wala mga kakiliklit! Kasi sabi ang mga nagkaita. Pagwa ng gamutipun. Nagpabilok. Iswait na may lagkanyin. May wait ka. Pasaya masin-masin. Ay, mawatak ko ang kipiuran yung mga. Kapananak mo. Sabi ang tunga dyan. Matalo sa Asian. Sila kasi. Naraan ko na, hari-hari ka muna, pinenta kang isning na, wakit siwo sa lipa na, lamusin makina. Pero, murang mabanaw. Hawan-hawan din. Pasuna ko. Pasok. Ito na yung mga tasting. Ito baba makakalo. Tayo na. Kukuha si Carlos ng Marayaw. Kontak ko.
karapatan, no? Ayaw makaw makubla, dungog na makawinda, da kawintang kumala, atay mahal ka. Pag nakasunga kwinda, sa pupuay bidda, barayan! Ay ka magakal tipo, tay sumusadya ko, bukol lang lahog ko, ikaranos sintao, pasukon pabatu, way na pagakal tipo. Mga ko makakatwi mo na niya, libre ka ko sumapo, barayan! At yung tanatatong mo na, gara-gara ba problema sila? Batak pa niyo yung sino yan? Hindi ka rin baso yan, pasumsunga mangyari. Ay, alam yung baso yun, pasumsunga mangyari. Nasa keto rin. Maglago kayo para kala, ini maglago. Nanyakan. Isi yung message, gumawa yun. Wow! Nakato na kong di mamba ko baik ka. Kalau riba paligis na, ipay taan ko matulid. Kanina na abdanay. Ele ko ikasampigat na ito, mabuka ako maglaminin ko. Nakarawa. Wow! Palayaw na rayan, ikaw na inusin mo na. Baka mo kahitin ma, may na problema. Bahala, naglamin na lang ko, ayos ning salama. Weh! Paglayak ko pagublak ko rin nga. Ay kamu semalam sinimay, di ba't piyagunin? Ba't pa, sa ulin-ulin ang kurunong, na basta piyagunin. Nagpapay ta si Yulinan, nagpapay sa kita nag-ulin. Hey! Karag ko ka rito, masip piyagunin. Nagpapay na yung sulap kabang. Masip ako rin pangati ko piyagunin. Basa ko naman yung nakulin. Isa kayo na nakulin na kasi bambang ito ka yun. Loy lang siya nito, kayo na nabay ko. Asa lang saan? Katil ma. Ito katil ini. Asa pala ko sila kay Akbang yan? Kalau ko malancang na. Pasumunda ko ito ha? Makarara ko ito kako, kampakon niya tayo nasib kanong gadam. Mana pa ko na yung nasabi? Pagkapagkabangan, tayes mo nagkansangan, di ka humaangan-angan, lang mo hamog mandangan, ay maan ka o manuman, batunta ka o sambungan. Bagta ka o kaulin ng tilma, agpay ka o butawanan, balayan! Tama kayo man. Ini ka o tilma ko, kahit iba ako, hawak to kakariko, tay sundaranun ako, way na pagkakaltipo, bisan bukol buhapo, ababay maulong ako, bagtay sun mo sa ako, minurot
ako rito. Amay kabukaan ko. Paano nga binulog ako? Amay kabukaan ko. Mabagpagawang palungag yaon. Hindi maulog ako. May sumabang mabaran ko. Ikaw tagalungag mo nanay. Oo na, ayan. Ako nalusot na. Awa mo ako. Mangawak mo ako. Awa niya na kumana. Awa. Sorry ba? Ano ba? Pag binak-binak at kwanto, masako ini. Masako kamu kaya. Sulay na ba kung nato? Pagdurat ka balaksawan? Sali, magpasabay. Lumukay ka ko magpakila. Saya ni mamagpanood. Okay na mamagpanood. Para mo din nakagpanaram. Kapag mukuna mo ini, may isang sagaw. Sulo pagpagpagpagputan. Buhay ba? Wala lima kayo. Pagpagpagpag. Isandokon marami. Kolmat manilay. Kumais na kauhani. Ako makikiyos minabadyoon tayo ni. Uy! Tatong! Nalabag-bag doon. Nalabag na kamo. Nalabag na kamo. Uy ba? Pagbagdasas. Yais yang jangan ako. Piyak ang makaluman. Panusin sa kampungan. Pero pabat suman. Hindi na ako maguman. Pero ako pa uli na nisnadi sa ikaiwanan tabunan baranyo. Amo ketim pala sigun. Hindi ka mo kami niya. Bukod hindi sa mag-iwan. Si Mamanus. Kasi mauna kursi. Hoy, hoy! Hoy! Kamayak ka usap. Bisa di piyo putus na biya, mabuka pa. Oo, piyo putus. Sagi mo kayo ng utong. Kaya kita sabi kay Juan. Sabag ko, yan putusan ang kataan. Sa madali, paano putus sa jamaat ito dito biyaw? Ay, nakit yung dali mag-put. Makarakot ko tato may. Ito dali mag-put yaw. Makarakot ko yung ganyan. Yung mula mula kay Juan. Sabab yung putus, bang di mo lupot pagwa. Isok makatubang kami di mo lupot. Mamukudaki magpakwasan. Wala na mahimag yan. Magkakukasay na mo. Isa babawa pa mga mga may vaccine kalwaya na. No, ilang mahawa pa isa. Ay, namaya ko. Mga pinaisis niya. Isa mo kumupya lulupot. Oo, nagtay mangulbawa. Matuloy siya. Ano pa kami vaccine na ko kaya Kamukasahan. Ang first dose ng ikuan. Ay, namaya ko. Mamanong na sabi pa magkulong. Na, yung vaccine na ko. Muna mo lang kayo makira. Angas-angas si Miso. Salamat. Mayroon pa rin magpak. Kulong na ba pababa? Mayroon pa rin magpak. Kulong na ka? Isa sa may karabag tumalik ko na lang.
makawani, yang pakau makumpani, diunguk muka ini ba, diunguk kuba ini, bukun pagguni-guni, dunguk na makawani. Madura-dura kami, madura-dura kami, atantungi-tungi, balayon. Ini kau terima ko, yes bisa aku, habiayaon na timpo, ikaw baitaan ko, bisan bukon guwapo, taisun ako, wae pagkakalti ko, hawak ko kakari ko, bukon ton lang ko, kamu na iniaksud ko. Tantong itong imato, tantong itong imato, itil makawasan ko. Jalan nakaw, sabay makalukbay, ako makitoy. Benar, sabi ati mo kung sita ka. Sa saya pumadlaw, unsa dira? Ito ka siya himali. Katod ka na mo, wali ko ni kumankaw. Pero ako wali. Tumagpot pa si Tudlo. Salamat kami sa bagang karo. Pangpangi ka ko do. Sandoyan malago barayang. Kala. Ito ikan. Ito. Tay mabasta-basta naman ko intay nga at maggusto. Salin papata. Kakawain mata. Pagkasabi kong kita. Imisais na di song tawangan kita, song bakawasan ta. Dito. Ano pakito? Grabe na pagtais mo ron pulang duwan na ram. Matay mamut sa mga. Sana mulang duwan na ram. Alam mo eh. Ulit itong mo yan. Hindi sa tawa Tagalog at tawa din. Ako yung itong tawa. So pagkasabi na tawa. What? Ay, masag ko umawat. O di. Wala ko nagawat. Wala yung ako. Ano ka sa bata ka mo? Wala tagal to ko ito. Ay, wag kagawan. Ay, ay, boss. Ay, batay story ba ko tong bawo tawalon po tayo? Ay, mama. Tawalon po tayo. Lai mako story, ang sisig ka lang itong tawalon po tayo. Sila lo. Sila lo ba tang kuyo na lang. Oh, malayo. Malayo ba? Iya may sudah lo. Sel, kaya sel ha? Ayaw ka na yung kante. Ayaw na sel. Ini sudah lo. Itu nakautan akuan. Ikat sapa. Ikat sapa. Why na ko amat itu ikat sudah lo kita. Ay makababa na magdadras. Yato sudah lo itu ikat sapa itu mah. Makasyon ya, makasyon. Ikay banan. Laong sing papanahon, biya na kunuin mamanaw sing panahon. Natutusay kinalangwan. Why sapa ito? Kalasahan. Ito presam. Katuntay ni ipay ng lain. Dapit ba ito pa makupasundalo? Dapit ba rin pa agsipat daw so? Ngayon dapat ko naman ipatastas biyahan. Nangitong-itong kong sundalo yung dalawa. O man yung daplinan. Matawag sundalo yung dalawa. O yung daplinan, tabis siman makupa. Ayaw. Harap ko naman ito patabis. Harap ko na pa makupa. Harap ko na pa alom.
Akhirnya tabis din naman ko ano. Ano Bayog, haliw simbayog. Ano? Katubupalong. Nakatira ito ka. One. Oy. Dali matulawangan. Nakataw sa kitay. Nakatira sa na. English na. Eh, masab ko mo. Di ba? Di ba layo? Uy, nasunan mo. Hoy ba? Di ba? Katira. Isa. Niyo muna basap ko. Ay, kitya. Kaya nakatira. One. Isa. Dua. To. Opat. Lima. Unom. Pito. Walong. Ano po na? Di ko may natap. Hoy magpaghap. Happy nito. Para pagitong mo. Inako, makasa ko na kayo school ng Malaysia. English ko lang, English. One. Bahasa Melayu, bahasa Tua 3. Plus one. Two plus two. 2 plus 2 equals 2. Full plus full equals 8. Doble hen. Naku ikaw sa si music. Ano may kakalaksyo? Kagat kita si Mami. Sumla ko nung lumakso. Saan ko ikaw si music? O pasatang mo kami na pla. Puno na isap. Baka nakalingit ka ba? Tikat, parewa ko na parewa. Dali at sa kamay at pa. Ay maganda. Malinis na ngipin. Masarap kumain. Isang babae nagsasabi wag magsinungan. Si music ko ra. Gila. Maraming kasama. Ako bisa ra pagpili. Sama to tunang. Baksa ko manuya. Pagkakaon na gusto, isumabong kayag ako. Kawat na. Model ako tawa. Isnaje, palayawa. Pagkakaon na gusto natin, managkarisagan. Ayaw na kau kako kay magluman-luman kaya bigla niya at nabikil sa Kailo siya sabi isnaje ni. Kanya na lang mo, magpalagungan. Ayaw na kau kako kay magluman-luman. Itikat mo ba ikatahanan? Ikatahanan ninda ay hinikat mo. Ayaw na kau kako ka magreklamo ka. Pasapat sa patay na di kalisag mo. Agaran ko magbalik babatong kay mo. Kay mo ko matulog ko inda agaran. Ilikat kong bakay di na marayaw baran. Ayaw ba kau kako magkasusahan. Inaniat na bikibas sinangan-angan. Bakaw isap kako kayang pinambungan. Marayaw pakalong ko ba tunang tunangan. Marayaw kaulong ko tunang-tunangan ko. Ilikat titil mapapatay na. Uy! Patulabak mo! Titil mapapatay na. Lahat daw rayang tum-tum-tum. Ibagay inilaw ko mahajan tum-tum. Jadi kawatay pula kamu mo kutya kago. Jadi kawatay
mabuko. Ay kau po makaturatud bayan matuatu. Why mabuko si Kango gini? Nagaan-sama ko bang amay ko. Away, may sesan niya. Ako ka nagtipo. Yan ang isesa mo. Sabi na ini lakas-lakas. Bagaw, pakakuala sa jubatura yan. Makuyak tuwa sa ilalabata. Ano ba sa mga tok pa? Kako, magpulipurani. Pagluog ko magbalik magalis na di. Bisa na ko raw ko kami kung malari. Maulong sa ako libang halpa babae. Ayaw na ko kako ka mag-injur marilayan. Bisa na ko kay mo ba magkas ko gani. Atay na ko ina ko tinual ni mami. Ayaw ko makatipulari na. Bisa kita arumini, kaya na paruni, ipagkasipag lasa, ayaw pindahi. Ayaw na kaukan, Osing mawalang pera, osing. Magkakausap mo, pagkatutulungan. Nangis ng karang kumanis. Kung palangunan, yung mga jaman yato, sindakan. Kamurang magkaragyan, kalasahan. Kalasaan ko, sa may tuwing para gusto. Maulong ko na kumangaw ko ang tulan. Pagkukusin ko ay kabatak ko. Amoy may huwag malaw ko, kaasawan ko. Dalan-dalan siya na bukantin, marayang magkat ko. Sabay niya ko mga siyagot dito. Ayaw na ko kako, gay na marumi. Bisabay ni lupa-lupa is na adi. Maulong ako ang tunang manikat kaway. Bisabay kita arumi, gay na parumi. Atay man ko rayang tunggal ni. Yay! Baca kita dari bapak kapagan. Ayaw na kau kako magkalupagan. Pang magbalik sumsum. Siya masin baksin, siya mas. Paanta na kau masin lapas tuman. Baca kita natanggal bapak kapagan. Makusok ang baksin ha. Kapagan. Bulyuman. Ayaw na kau kako magluman-luman. Inaliat tapi kira masinagan-dagan. Isa't nakabuhay na kiat yaunan. Ini at iberi sa abdan palanggungan. Ayaw na kau kako yan ang karupangan. Ayaw na kau kako yan magluman-luman. Ini at mukha ko ay kau magluman. Isa't nakabukataan may kiat yaunan. Saan nakalaya? Ikaw lungan. Bag magoy kita yung kau patupat. Tato magdugaw. Tampulan. Ayaw mo na ba tampulan ng pamiyan na juwalan? Sana oy. Katuni. Kuning. Panungkak babae kalagok katun matani. Ayaw pa ka. Kawa! Nakasakit na tantong. Ay, kung na, di ang mga tema mo. Dano na